Welcome to my vlog. Nami diri karon sa Las Palmas. Intindihan mo? Siya ka-share nugin mi sa wakas. Kay Tagalog akong kauban dire. Hindi mo intindihan yung Bisaya. Saan sa inyo? Marinduque. Ha? Marinduque. Sumalik lang yun niya. Let's see. Kaning barko sa akong likod. Gigama na sa Cebu ko, no? Sa Cebu na siya ginama. Banaderos, ano? Banaderos. Banaderos. Look at that. Sa Cebu na siya ginama. Pero karon na siya sa Spain. Di ba? Guys, first time ni akong kasama dito sa Las Palmas. Sibay ka. Sibay. Okay lang beach, di ba? Mas nindot pa nga tong beach sa tuwa mo na ma-proud ta dapat. Layo ra kay sa tuwa. Tingnan mo. Tingnan mo. Okay lang beach. Mas nindot pa tuwa. Look at that. Nagutom yung kasama natin. Ano may kay gutom ng kauban. Ito yung kanin, 9 euro nga lang.